Specs ng makina natin ay stock lang. Stock na spark plug. Nilakayan ko lang yung tubo ng aking tambutso. Pinalitan lang yan. Tapos na yan. Ito yung wire ng starter. Then yung cover ng carb ko. Ang gulong. Ayan, ang tatak ng gulong ko. Ayan. Sarap. Yan ang gulong. Battery. Ito yung battery. Susian. Engage. Headlight. Headlight. Okay na, gumagana na.